Mga idol at kabayan, good news! Pilipinas pumapalag na sa China. Kita sa video na kapag maraming barko ang ginamit ng Pilipinas sa West Philippine Sea, hanggang sunod-sunuran na lang ang barko ng China sa atin. Marcos administration hindi takot sa China dahil maglalagay pa ito ng 6 pang mga boya sa West Philippine Sea. Hinamon din sa radyo ng Philippine Coast Guard ang China Coast Guard 5402 na umalis ito sa lugar dahil wala itong karapatan upang magpatrolya sa teritoryo ng Pilipinas. Submarine Force US Pacific Fleet Commander, sinabi na paparating na ang 18 submarine nito upang i-deploy sa dagat Pasipiko upang supilin ang anumang banta na posibleng ilunsad ng China sa Amerika o sa mga kaalyado at partners dito. US forces inamin na mas marami silang nakukuha at natutuhan sa mga sundalong Pilipino. Ang pag-amin ng US forces ay nagpapakita kung bakit isa sa pinakamahusay at mapanganib sa mundo ang sundalo Pilipino. Ito ang mga balitang ating pag-uusapan dito lang sa Good News Philippines. Huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe, mabilis lang ito, promise! China Coast Guard pinalayas ng Philippine Coast Guard sa West Philippine Sea. Pilipinas pumapalag na sa China matapos maglagay ng 5 mga boya ng Philippine Coast Guard ngayong buwan ng Mayo bilang palatandaan ng mga nasasakupan ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Sa pagdating ng mga barko ng Philippine Coast Guard at tripulante nito sa Pier 13 sa port area ng Maynila, binigyan sila ng arrival honors dahil sa pagpapakita ng kanilang katapangan at sa matagumpay na misyon. Hindi dito nagtatapos ang paglalagay ng mga marka ng watawat ng Pilipinas sa islang pilit inaagaw ng China sa atin. Dagdagan pa ng Pilipinas ang mga boya ng 6 pa ngayong taon. Isang malakas na akbang ng Marcos administration laban sa mga maling pag-aangkin ng China. Buli man sila pero hindi nila kayang pigilan tayong mga Pilipino na gawin ang nararapat at tama para sa at bansa. Kita sa video na sunod-sunuran ang barko ng China Coast Guard habang nilalagay ng Philippine Coast Guard ang mga marker sa West Philippine Sea. Kuha sa video ang pag-radio challenge ng Philippine Coast Guard sa China Coast Guard na umalis ito sa lugar dahil wala itong karapatan na magsagawa ng anumang pagpapatrolya sa mga katubigang sakop ng Pilipinas habang patuloy naman ang Philippine Coast Guard sa kanilang misyon. You are within the Philippine territorial sea. You are not authorized to conduct law enforcement in this area. You are a threat in our safety and security. Leave the area immediately. Over. Sa mga nagtatanong at duda na baka ano rin ng alon ang mga boya na inilagay ng Philippine Coast Guard sa mga katubigang nasasakupan ng Pilipinas, ito po ay nakatali sa isang mabigat na concrete blocks katulad ng inyong nakikita sa video. Para lang sa inyong kaalaman, nasa 5 barko ng Pilipinas ang nakibahagi sa operasyong ito: ang BRP Malapascua, BRP Malabrigo, BRP Teresa Magbanwa, BRP Corregidor at ang BRP Lapu-Lapu. Dito natin makikita na kapag maraming barko ang ginamit ng Pilipinas sa West Philippine Sea, hanggang bunganga at sunod-sunuran na lang ang barko ng Chakwa. Siyempre, hindi nag-iisa ang Pilipinas habang ginagawa ito. Posibleng nakamonitor din ang Estados Unidos dahil narinig sa radio challenge ng People's Liberation Army Navy sa isang eroplano ng Amerika na nasa lugar din. Ibig sabihin, suportado ng Amerika ang ginagawa nating paglagay ng mga marker ng watawat ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Sa ibang balita naman, upang siguraduhin ang depensa ng Amerika at sa mga kaalyado nito, ayon sa pahayag ng Submarine Force US Pacific Fleet Commander, 18 submarine ang paparating at mag-ooperate sa dagat Pasipiko. Ayon kay Rear Admiral Jeffrey Jablon, US Pacific Fleet Commander, kung dati tahimik lang sila, ngayon kailangan nilang ipaalam sa mga bansa, lalo na sa China, ang kakayahan ng Estados Unidos at pwedeng sapitin ng kanilang mga kalaban kapag pinili nilang gawin ang mga bagay na hindi nararapat. Kaya sa China, huwag masyadong maging agresibo at mapagsamantala dahil mas may karanasan at bihasa ang Amerika kung digmaan lang ang pag-uusapan. Taiwan, nagpasalamat sa Japan, South Korea at Pilipinas. Pinuri ng Speaker ng Parliament ng Taiwan ng Japan, South Korea at Pilipinas noong Martes para sa pagtulong sa paglikha ng tinatawag na Crescent of Defense. Kasama ang Taiwan at
US laban sa mga ambisyon ng China sa Indo-Pacific region. Sinabi ng Taiwan na sinabi rin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ang pagbibigay sa US ng access sa mga base militar ng Pilipinas ay isang depensibong hakbang na magiging kapakipakinabang kung sasalakayin ng China ang Taiwan. Ang Crescent of Defense na nabuo ng Korea, Japan at Taiwan at Pilipinas ay sa suporta ng Amerika ay magiging isang pangunahing tagapagtatag ng kapayapaan at seguridad sa rehiyon ng Indo-Pacific. Whilst the tensions across the Taiwan Straits seem to be continuing to increase, then the safety of our Filipino nationals in Taiwan becomes of primordial importance. And so these Edca sites will also prove to be useful for us should that terrible occurrence come about. And so again, it's all we have a very defensive posture. Amerika ipinakita sa isang video presentation kung bakit at kung gaano kahalaga ang Pilipinas para sa kanila, lalo na ang Armed Forces of the Philippines. Inamin ng sundalo ng Amerika na mas malaki ang kanilang nakukuhang pakinabang sa mga sundalong Pilipino, lalo na pagdating sa unconventional warfare. Ang pag-amin ng US Forces ay nagpapakita kung bakit isa sa pinakamahusay at mapanganib sa mundo ang sundalong Pilipino. Sweat more in training, bleed less in battle. American and Filipino Special Operations Forces, or SOF, understand these words because we have bled together and have proven our agility in air, on land, and sea. We are continuing to build upon a 70-year partnership, forged in battle and tested over time. Together, our U.S. and Filipino operators are building on shared trust and confidence in each other's skills, proficiency, and operational language, integrating even tighter, side by side, shoulder to shoulder. Balakatan. We gain as much from our Filipino partners as they gain from us. Both our forces learn from each other, so we share each our own experiences, and we take those experiences, we develop, and we integrate them together for us to be better prepared. Our SOF teams are expert in unconventional warfare, and we are fully engaged in today's fight. My team has trained with them for the past several years. Really, my organization has been working in the Philippines with AFP and the PMP really since the birth of some of these organizations. They're an extremely competent and capable fighting force, and I'd be willing to fight alongside with them any day. And I think it's not just about interoperability, but now it's more of integration of systems. We are demonstrating to the world how strong our partnership is and how well we fight together. Through tough, realistic training, making us both grow stronger, our teams are even more lethal, and our nations more secure. Throughout a free and open Indo-Pacific for all to prosper. Laban Pinas.